Nakahingi si robot ng mga crates. Kahoy. Yan. Gagawin nating re-recycle natin mga to. Gagawin nating upuan, papag, kulungan ng manok. Michelle, pinatas ni. Sobrang niya ang tao. Isay mo ko yan. Jogging tayo? Inom ka muna ng water. Joe, pa naman may pandanom ni. Inom ka muna ng water, tsaka mumug ka muna. Ang galing ng hidan. Jogging tayo? Inom ka muna ng water. Joe, pa naman may pandanom ni. Inom ka muna ng water, tsaka mumug ka muna. Yan, malaking pakinabang ang mga crates na to. Kaysa sa itatapon lang, mapapakinabangan pa. Oh, maraming pagkagamitan. Pwedeng kulungan ng manok. Oh, pwedeng papag, pwedeng upuan. Oh, pwedeng bahay ng aso. Hindi lang pwedeng bahay ng tao, maliit. Si robot pwede, kasya dyan. So pinapasalasan natin dyan. Bukas dadalhin natin sa farm. Bibilin mo to, mahal din sa hardware. Ha? Yung iba siguro ginagawa pang gatong, no? Kaibigan mo si Ariel. Di boss, so dati si boss, sugi niya. Ah, okay. Ah, layan mo na dyan. Mga bata ko nang bahala doon sa farm. Sugi niya dati nung nagsasaging din si boss. Ah. Si ano, si Tanda? Hindi binibigay sa'yo? Anong ginagawa ni Tanda sa kanya? Wala boss, may nasitanda. Ah, may na si Tanda. Iisang ano lang. Laging iisang bus lang. Ilan taon ka na kay Boss Apple? Nasa sa 10 store? years na boss, 10 years. Sa store? 10 years na, oh. Isa pala, sa pinakamasipag, masisipag lahat yung mga tao ni Boss Apple. Masipag lahat. Pero siyang panggabi. Magmula nung pagdating ko, inassign ko ng panggabi. Sinuggest ko kay Boss Apple. Matibay sa puyat. Matibay sa puyat. Pero good boy, hindi nagchichicks, no? Hey boy. Hindi uminom ng alak. Hindi uminom ng alak. Iglesia ni Cristo to eh. Ay, kumusta? INC ka, Joy Boy? Hindi, no? NCGI ako. NCGI. Ba, maraming ganyan. Ha? Mayroon dito sa Kapas, sa Concepcion. Malalaki simbahan nyo. Ng kaliwa. Oo. Ay, MCGI ka. Anong ibig sabihin nun? Members of Church of God International. Dito meron din. Nakikita ko. Sa puntang ano. Sa Magalang, no? Meron Sa din. Mandani boss meron. Sa Mandani, harapan ng ano. Sa Bukanan meron din. Oo. Tsaka Harapan ng ano doon. Memorial. Cemetery Memorial. Oo. Maluwang, marami na member niya, no? marami na boss. Mailan yung Kaya member nga niya? nationwide na boss. Hanggang ano na. Hanggang iba-ibang bansa na. Mabait po to si Robot, lalo na pagtulog, no? Oo. Tsaka ito, walang inaatrasan to. Puyat, lahat, no? Wala yung naataras ng pagkain. Walang inaatrasan pagkain. Mabuti hindi, wala pa yung anak mo, hindi pa sumama. Nasa baryo na boss, nag-aaral na eh. Nag-aaral na. Ang dami, oh. Oh, shout out ko siya. Meron na tayong ano, materyales. Hindi na tayo bibili sa hardware. Lahat ng plano natin doon, papag, upuan, kulungan ng manok, kulungan ng bibi, kulungan ng aso. Yan. Kulungan ng tao. Kulungan ng tao. Ano bibigay? Ha? Anong gusto mo? Puri ko pizza. Pizza! Umaga pizza! Sarado pa yung pizza niya. Ubus na ba yung pizza mo? Wala na? Tingnan ko. Oh, sige. Oh. Bukas, Joy Boy, hingin mo yung mga ano. O kaya ngayon, sabihin mo na kay Jenny. Yung mga pinagretaritaso niya mga gulay, pakain ko sa kambing.
Ito baka after ano pa boss, after 2 days pa bago Ano, yung crates. Kunin mo lahat, no? Wala kang wala kang hindi hinihingi doon. Basta binibigay. Maluwag yung paglalagyan natin. Pag sinabing kailangan pa ba ni boss, sabihin mo ha. Huwag mo sabihin marami na yan, hindi. Total backload, wala kang karga, no? bayo mo tagay na. Bayo ko dali mo topo tanam. Taray tanay, magsakit tam. Langaw, yan na mo. Oo nga pala, driver pala ako ngayon. Driver ako ni Boss Apple. Kaming dalawa ni Robot, parehas lang kami ng posisyon. Ang pinagkaiba, 4 wheels yung sa akin, kanya 3 wheels. Kolong-kolong. Ano? Driver Pizza ka na lang ng pizza. Check mo pa. Sige. Ay, thank you, Joy Boy. Dami-dami niya. Are ni boss lang igala mo pamugaran dong pingan din. Oo, kaya talo rin. Marimlala kasi rin eh. Oo. Iba magaling ka na. O dati pong nanguhuli ng snake, kaya alam niya. Sinasabi niya, malamig daw yung mga sabak na saging, magiging bahay ng mga ahas. Tama nga naman. Oo. Pero Ay, ang daming crates. Ilan to? 2, 4, 6, 8, 10. 11. Hindi mga dua rin boss. Wah, nalaman. Kasi sa pick-up yan, kasi siguro tali ko na lang, no? Kasyo boss. Ganda. Tsaka makakapal ang mga kahoy, quality, oh. Tignan mo naman, oh. Ang kakapal. Mga pako sayang oh. Kung makukuha natin yan, hindi ka nabibili ng pako. May pako na kaagad, oh. Oh, kompleto. Joy Boy, huwag mo kalimutan kay Jenny, mamaya sabihin mo na. Ibigay na lang kay Justin, tapos ibigay sa akin. Ako boss. Para pag uwi sila, nila, dalhin nila dito. Pakain ko sa kambing, para hindi ko na pinagagapas. Ako boss. Oo. Nadja, itari-tari-tas ng mga samji, mga repolyo, ibigay na lang sa akin, pakain ko sa kambing. Hindi na ako magkagapas. Oo. Ngayon kung hindi nila kakainin, bala sila, kakatayin ko. Mamili sila, kakain, hindi, katay. Ha. Oh, baby girl. Oh, this is my baby girl. Jogging tayo? Oh, tara. Jogging. Tulungan natin si Robot. Exercise. Joy Boy. Oh, si Brownie. Oh, Brownie. Si Butchog. Yan, magkapatid sila. Lagi nag-aaway. Yan, dahil sa pagkain. Ito yung nanay nila. Oh. Si Kali. Si Kali girl. Quality yung kahoy. Pwedeng gawang upo niya. Kulungan ng manok, kulungan ng kambing. Pwede sa papag yan, no? Tapos yung mga hinihingi ko, yung mga daon-daon na rita-ritaso, pakain sa kambing. Para mabubusog. Hindi ka naman Sige pare. Awo. O pare. Ano? Jogging ka ta? Tultulan? O tara, tultulan ka ta. Tara dyan. Tala mo lang, oh. Nagigising lang po, gusto pizza.
Ba? Ano? Oo. Ganda ng garden ni Boss Apple ah. Ano pa, pampaganda? Hindi kinakain? Pampaganda. Ah, pampaganda lang. Tara. O ito, kinakain to no. Mga pechay. Talong. Oh, ikan mo. Ikaw, Kenny. Okay. O, vlog mo kami. Tulpulang kaya ano. Hindi ubra sa akin to. Ayo? Yes, sige. Dito naman. Pagod na yung daddy, inagi. Inagi yung daddy na. Ano palag ni daddy yan? Bilis siya. Muli siya? Mabilis siya. O, misan pa. Karagatan mo umpisa. Doon tayo umpisa. Ang tagal na na. Kala yung pagtarad na magkakatawan niya. Hindi ka siya pa. Tawag ako. Ang galing ng Eden. Pagod yata yung daddy? Pagod daddy na? Lagi na? Eden, masika, no? Lakas-lakas ni Eden. Wala, talo tayo kay Eden. Mabilis si Talo, Eden. talo. Panalo si Eden. Talo na, di talo. Tulak. Wala? Ang tataba na nga pala yan ni Paring Bong, oh. Oh. Sabado ko. Tutumbo rin yung ano yan. Yung mga kamuting kahoy. Kasi nakatasak eh. So, hindi ka nabibili ng ampalaya. Nakanong okra. Nandito na. Makapal masyado. Ano yun? Kaya nakanong mamungang marakal ko niya. Sabi ni, Di basa. ayaw. Kanini pa. Sabi, ganyan talagang pagtatanim dyan. Mamumunga yan. Oh. Yung mga dagol nasisiksikan mo. Kung gusto mo ng malunggay, oh, may malunggay tayo dito. Muli ka na. Uwi na tayo. Makulimlim ang panahon. Sana ulan. Diyan. Oh, din tamaman na. Oo, pare, mga tanim natin sa Sa datangaso. tayo. Ang tataba, oh. Ilan days na kaya to? Wala pang 1 week? May 1 week na to? 60 days? Ah, Diyan. Yung tinanim nila, mas maraming tinanim natin. Ganyan kaliit. Nakaka-harvest na sila. Every other day, 5K. Unang bunga pa lang, dadami pa yan. Ha? Pa! Dar! Wala akong naramdaman. Ano pa tutugtugan? Ano pa tatiktugan?
Beta naman ang Dara. Ba't hindi dumami? Dapat nilipat-lipat siya. Nagutot siya eh. Oo, dapat ilipat. Oo, dapat nilipat. Tingnan mo to. Ito, nakalipat to. Mataba. Alban mo Oh. tayo na tsaka YouTube. Oo. Video na. Alban mo to na. Tapos Taba-taba. Oo. Oo. Ito si Dara. Nagda-diet. Hindi kumakain ng baboy. Gulay lang. Magpa-fasting. Kaya healthy, oh. Healthy siya. Maligse, maligse. Taxi. Oo. Diba yun din? Alas taxi, no? Na, masela si Tara. Sabi ko, dito kukuha ng tubig. Ayaw. Marumi daw. Ganito po ang ginagawa namin sa umaga. Nagmamarites-marites muna. Yan. Wala kami magawa. O, anong gagawin natin? Kanina mo sa ngayon. Hindi, hanapin ko yung bola. explain mo muna kasi Explain mo. magdadrive si Daddy. Oh, para alam ko mamaya. Hanapin ko yung dalawa. Patingin natin yung bola. Walang daya yan, ha? Bakit mo muna? Kanina ako sa akin. Ba, siyempre, kanina ina-explain mo. Oo, bakit mo? Para makita nila. Ah, yun. Yung isa, pakita mo. Yan. Hanapin ko yung dalawa. O, sige. Hindi ko titingnan. Gugulot ako. O. Ready? Nakatago na yung dalawa. Hanapin ko yung dalawa, no? Oh. Ba? Dalawa yung hanapin ko. Hindi, isa. Ano ba talaga? Yung hanapin ko, yung dalawa, yung isa. Yung isa. Dapat dalawa. Bato, hindi ako tatama niyan. Hanapin mo yung isa, dapat dalawa. Oh. Ito. Ah! Hindi talaga ako tatama. Bakit? Winner yung mama. Hindi ako tatama. Bakit? Hanapin ko yung isa, dapat dalawa. O alin dyan, kahit yung dalawa hanapin ko, hindi nahanap po, pinahanap mo isa. Talo siya, no? Oh. Dapat dalawa, di isa. Ay. Yan. Mali ko. Hindi ako tumatama. Lalo na kay Banji, hindi ako tumatama. Akong tinatamaan.